ng hari ng sanlibutan ito, walang iba ang Diablo, ang
ang internet, no, ang media para makagawa ng pagkakasala. At yun naman ay pinapasok din mismo ng tao. Pinapasok din, tinatanggap nila to. Sobrang napaka laki ng binibigay nito na kumbaga sa ano eh, sa ating pamilya. Sana may iwasan ang bawat isa. Siguro simulan natin ito dito sa napapanahon ngayon. Simulan natin ito, marriage conflict dito sa about dito sa mga gadget at cellphone. Ano, Sister G? Okay. Tama po yung sinabi ni Kay Dani na high-tech na ang kasalanan ngayon. Mm-hmm. Ang pangangalo niya ngayon ay isang pindot na lang. Tama po yun. Kasi po, nung panahon talagang siguro bago kayo makita ng number 2 mo, eh talaga naman, it takes time. Diba, kailangan kayo magkita sa ano ba yung mga panahon yun, sa likod ng ano, yung damuhay, dayamihan, o sa ilalim ng puno ng mangga. Hindi ba? Talaga naman hindi man mag-iwan pa ng letter para oh, magkita tayo sa ganitong lugar, sa ganitong mga. Mahirap magkita, amen, no? Pero ngayon talagang nagagamit na ang Facebook, ang text, ang chat, messenger, para sa salita ng pangangalan niya. Talaga masasabi natin na, wow, isang pindot na lang pala ngayon, pwede ka na magkaroon ng number 2. Oh, isang pindot lang ngayon, pwede na kayong magkita at magsipin. Wow! Wow, grabe! Isang pindot na lang ngayon, eh, talaga masabing pwede na magkaroon magpalit ng mga sex video. Wow! Live pa yun, ha? Live pa, take note. So, isang pindot na lang talaga ngayon, masasabi natin na pwede na kayong mag-usap kung ano ba mga plano nyo, iwan yung sarili yung pamilya. Diba? Ito na si Satanas ngayon, talagang nakikiusan na rin. Kaya sabi naman ni God, ako, kung ganyan si Satanas, kaya din yung, nakaya din ni Lord. Tama. Ano kay high tech. Kasi talagang, ginagamit ni Satanas yung mga gadgets na yan. Ito ngayon, ginagamit ni Lord ang Facebook, ito, Facebook Live, upang sa ganun, mabigyan tayo ng advice through God's Word kung paano po natin ito magkakasal. So, masasabi po, sa akin po ah, personally talagang masasabi kong talagang kagalap na yan kasi ako po mismo kahit hindi ko kakilala, nag-message sa akin, lalo na kung makikita yung timeline ko, makikita nila doon yung mga Zumba event ko, yes. May gym ako. Eh, natural naman po sa mga Zumba, eh, natural ka na, siyempre ang outfit mo, itong Zumba. Mayroon po kaya pwedeng gano'n ito, pajama. Kung nag-gym kayo, minsan nakashort kasi talagang pawis. O kaya pa nagpo-pole dance kayo. Alam niyo ba mga pole dancer, halos ano lang talaga, kapiraso na lang yung suot kasi hindi sila makakaakyat ng bakal kung hindi exposed yung skin. Kasi yung skin ang pinagdidikit sa bakal para makaakyat ka. So yung mga ganun minsan makakita ka sa timeline mo na ganun ang mga suot mo, hindi, papapakita lang naman sa akin na binabalansi ko yung buhay ko. Kapagka nagpo-post ko about God, at the same time, yung mga activities ko, physical. Kasi we cannot serve God kung tayo ay sa atin eh. Kung tayo hindi marunong. Kasi ang sports po at exercise can discipline, can give discipline. So, kailangan ko lang nagabalansin. Ngayon, ang nangyayari, kaya sharing my experience na may mga FB friends ako na laki at mga minsan di ko pa kilala abroad. Messaging na ko, ang ganda mo, ang sexy mo. Mga ganun po ba? Alam na. Oo, na lang yun. Kaya, naririnig ako dyan na talagang alam ko yung mga the moves nila. Alam ko yung mga the moves nila. Yes. Kung papatura mo talaga, ang magkakasala ka. Pero tulad nga ang sinabi ng Panginoon, tayo, kung tayo yung mga asawa na, kahit sabihin natin may boyfriend, bawal po yung premarital sex, bawal po yung may asawa ka na, eh, nakikipag-sex video ka pa sa iba, yes. Using the technology. Kasi po, parang inaano mo na rin yun, nawawalan ka ng respeto. Talaga, masasabi ko na, yun nga po, yung kanina, yung habang nagdi-dishes po, meron pong nag-message sa akin. Yes. Taga-Canada po siya, pero siyempre, hindi naman natin kailangan ibigay pa yung manonood identity. Naghihingi po siya ng advice. Sabi niya, through Facebook daw, through social media, through messenger, nahuli daw niya yung asawa niya. No? Alam ko yung mga lalaki, dyan ang huli. Sa mga cellphone. Nabasa daw niya sa messenger yung asawa niya, na mayroon yung mga nag-a-love you sa isang babae. Tapos yung mga picture, sexy. Eh yung babae, medyo may edad na siya, medyo chubby na. Eh yung picture na ng babae talaga sexy, tsaka bata pa. Kasi sabi ko, sige kapag ako nagmamadali ako, pero ako,
sa Radyo Bulacan. At ngayon nga, nakatune siya ngayon, hihintay niya yung advice ng God. Kasi iba yung advice ng tao eh. Pag yun, sinumbong mo sa nanay mo, ewan ko na lang. Baka sabihin, hiwalay mo na yan, hiwalay mo na yan. Pero tayo naman dito ko sa Radyo Bulacan, hanggang maaari, pakinggan natin ang inyo ng Diyos. At ayaw ng Diyos na naghihiwalay ng mga asawa. Yes. Kasi sabi ng Panginoon, pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng mga asawa. So itong mga pagsubok po ito sa asawa, namin mga asawa eh. Yung masasabi po natin na ginagamit yung Facebook, chat, Messenger, alam mo, sabi natin itong gadget na to, itong cellphone na to, alam mo, pinayagan din naman din ng Panginoon, ito para magamit natin sa kaayusan, magamit natin na kapag-pakinabang. Kaya nga lang, siyempre, nasa tao kung paano itong gagamitin. Kaya lang, nagiging malaking dahilan talaga ito ngayon kung paano ang mag-asawa nagkakaroon ng problema dahil sa ini-entertain nila. So bakit ba nila ini-entertain mga ganong mga patutsada o mga pangasalita ng mga kabilang panig, kumukuri, ang ganda mo, pwede ka bang makilala? Tandaan po natin, kaya lang po nila ito kinakagat, kaya lang po nila ito binibigyan ng pansin kasi wala silang relasyon sa Diyos. Pero kung may relasyon ang tao sa Diyos, ano man ito, eh talagang inangkin mo na ikaw anak ng Diyos dahil alam natin na ang anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala dahil iniingatan tayo ng Diyos upang tayo ay hindi mapahama. So yun lang naman ang panlaban natin para tayo lahat, lalo na itong ginagamit ng negative forces ni Satan na itong gadget na ito, eh hindi magtagumpay sa masamang pamamaraan, kundi magamit ito sa kaaya-aya, kapakinabangan, para sa kabutihan natin. Ano? Ito nga po yung leading sa akin ng Holy Spirit tungkol sa mga gadget na talaga mag ginagamit ng Satanas. Mm-hmm. Una po sa lahat, itanong po natin sa ating sarili, ano ba ang sabi ng Diyos tungkol sa mag-asawa? Yes. Paano po natin sila bibigyan ng halaga? Yung mga nakikinig ngayon na husband and wife. Ito po sabi ng Panginoon sa Old Testament pa po ah. Nasabi nito, nung si, di ba, nilikhanan niyo po si Adan. Kaya siyempre si Adan na loko. Siyempre, sabi nito, mag-iisa lang, bigyan ko nga ng kasama. So, ang ginawa is ganito. Mula po sa Genesis, chapter 2, verses 22 to 24. Sabi ko ito, alam naman po natin, kapag binasa natin ang Biblia, ay nakikipag-usap sa atin ng Diyos. So, tinig po ito ng Diyos, no? Ang tadyang na iyo'y ginawa niya ang isang babae at inilapit sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito na isang tulad ko. Laman ang aking laman, buto ng aking buto. Babae ang siyang tatawag ko sa kanya sapagkat sa lalaki siya nagmula. Ito ang dahilan, kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa sapagkat sila'y magiging isa. Di po ba, masasabi natin na, bakit mo sinasaktan ng iyong asawa? Eh, yung pala naman, sa panahon pa lang ito, sinasabi na, kayo'y isa. Naman ang aking naman, buto ng aking buto. Yes. Dapat kapag siya ay pinagtataksilan mo, ikaw yung unang umaaray. Siyempre, dahil naman ang aking naman. Oo, di po ba? Sa katawan mo siya. Kumbaga, sabi po nga sa kasal eh, till death do us part. Alam niyo po, ang sa paningin mo ng Diyos, mag-iiwalay lang ang mag-asawa at pamatayan lang, okay, mapapakitala. So yung center ng nag-chat sa akin kanina ng problema niya tungkol sa asawa niya na nahuli niya sa messenger na nakipag-relasyon na sa babae sexy. Kasi ano na siya, nakita ko yung picture niya, medyo nag-chat, kumaba na siya, medyo nagkaedad na eh. Yung babae siguro medyo bata pa. O, oh, nice, no? Ang masasabi ko lang sa'yo, sister, is alam mo, hindi naman natin hawak ang desisyon ng ating mga asawa. Kasi kahit mag-asawa tayo, may sariling gusto yan eh. Kaya lang siguro, kung ikaw ay nakakilala na sa Panginoon, masasabi natin na ikaw muna ang mag-adjust. Kasi tayo mga nakakilala na sa Panginoon, pag meron mga umaaway sa atin, o nasasabi, hindi ba, nakuhusga,
ang totoo kang anak ng Diyos, ito yung tinasabi niya, ang anak ng Diyos, hindi tibol, hindi balansiyas. So, ang gawin mo muna is, mag-adjus ka. Baka mamaya, tanungin mo muna sa sarili mo. Baka naman meron ka namang pagkukulang. Baka naman kaya siya tumitingin ng mas bata at mas sexy, baka kulang ka na sa lambing. No, baka puro ka na trabaho. Pareho kayo nagtatrabaho, hindi mo na siya nakasikasan yung pagtimpla ng kape. Sometimes nga, ang mga lalaki naman, minsan nagluloko yan kasi meron din pagkukulang. Pero yung pagkukulang din tayo, misis, di ba? Minsan napapansin na lang natin na nagluloko sila. Pero tingnan natin. Yun ang unang step, no? Mag-adjust ka. Tingnan mo yung sarili mo, baka meron ka rin dati ginagawa mo nung bago pa na kayo, kasi na hindi mo lang ginagawa mo. Kaya siya nag-aanap ng iba o ibang attention. Yung minsan ganun po, di ba? Magkiharap kayo ng ibang attention kasi minsan nagpupulong na yung mga misis. Pero hindi po yung excuse, ha? Hindi po yung excuse. Kaya lang, kung talagang hindi ka naman talaga nakakilala sa Lord yung asawa mo, tayo mga nakakilala, tayo yung mag-adjust. Kung ano yung ginagawa mo dati, bakit ka ba nilinahan? Kaya ba niyang pinakasala? Baka dati, asala kung nilubuan mo siya. Ikaw yung personal na nag-aaral sa mga gamit niya sa trabaho. Back to basic. Hindi ko ba? Back to basic. Baka dati, sinasabihan mo siya na I love you. Yan ang mahirap kasi po sa mag-asawa mo. Yung kaya na kasal na, nawawala yung dati pinagsimula ng kanya. Hindi po ba? Yes. Napakalit. At saka ito po pala. So kung yung sinabi po na sa Old Testament na buto ng aking buto, laman ng aking laman, ito naman po ang parusa. Kung patuloy pa rin natin pagtataksila ng ating mga asawa through chat, messenger. Kasi nag-umpisa pa lang dyan yun eh. At pag nakita na kayo ng personal, ayan na, nag-develop na. Ito po sabi ng Panginoon sa mga taong namamalo niya. Tinig ng Diyos mula sa 1 Corinto, yes. Chapter 6, verse 9. Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag niyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalo niya. Nakikiapid sa kapwa lalaki o kapwa babae, ang mga magnanakaw, masasakim, nagpapaglasing, mapanlahit o mandaraya, ang ganyang mga tao'y walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Amen po? Amen. Ang paradag dali, oh, dalawang beses pinulit yung pangangalo niya, at saka yung ano, yung pakikiapit, ganun po pala katindi kasama sa mortal sin. Alam mo, sis, no? Talamak talaga yan sa ngayon. Ito nagiging sumiramin din ng a society, nagiging sobiranin mismo, yung mismo sa loob ng tahanan. Kasi alam natin na kung paano, kung bakit lang sila nasisira. Dahil walang ugnayan ang mag-asawa sa Diyos. Yun lang naman ang pinakaano dyan. Kung sila ay sabay na nagsisimba o umaatin, tapos ay umaatin ng mga seminars, seminars about marriage encounter, o kung paano pa sila nakikisa sa simbahan nila sa kanilang parokya, eh, sama sila ng darasal, involved din yung sarili niya sa mga gawain at lalalim ang kanilang relasyon sa Diyos at ugnayan. Paano nga naman sila ay handang magpadisiplina sa salita ng Diyos. Mahalaga kasi maunawaan nila yung pagbabasa ng Biblia, maunawaan nila yung salita ng Diyos, ang mag-asawa. Kung paano hindi inaayunan o kasuklam-suklam sa mata ng Diyos, lalo itong pangungalog niya. Alam natin na nagbubuyo lamang ang bawat isa, lalaki o babae, pag binigyan mo ito ng, binigyan mo siya ng pagkakataon na pinanggap mo siya, o pinansin mo, nag-comment ka rin, o ano, ang ganda mo, o ang gwapo mo, binat. Sa ngayon, isang pindot mo na lang, lalo na yung mga single na ma'am, single dad, no, wala na. Eh, naghahanap talaga ng hayag ang sinasabi nila. Pwede ako, naghahanap ako ng magiging ama ng aking mga anak. Yung isa naman propose, ako naman naghahanap ng magiging ina ng aking mga anong aking anak at ako tapat naman sa pag-ibig. Yung mga ganung salita na alam natin eh, kumbaga sa pala, paano lang nasalita, pabulaklak na salita, na ito ay hindi, ito bihag, no? Ito bitag lang ng taong, ng both parties, lalo na
napupunta ka lang doon sa bitag na ikaw mismo ang gumagawa. Dapat kung naghahanap ka ng mabuti ka partner, eh ang gawin natin, eh unahin natin na hilingin sa Diyos na bigyan tayo ng mabuting mapapartner sa pamamagitan ng paggawa natin ng mabuti sa pag-aalaga natin ng ating mga anak, kung single tanay ka o single kang tatay. Focus lang tayo sa mga anak at makikita naman yan ng Diyos at meron siyang sayong surprise ang Diyos para kung gusto ko pa niyang bigyan ng mapapangasawa o ang Diyos, sa Diyos yung ilaan, ano? Ayan, isa muna tayong awitin sa ating istasyon. Hindi po bang mga kasal pero hindi nagkasundo at nagkahiwalay,
Kasi naman po eh, ito po yung sabi po sa Mateo chapter 5 verse pero hanggang ano siya, hanggang 32, mag-start to ng 30-31. Ang turo tungkol sa diborsyo. Sinabi rin naman, kapag pinaghiwalay ng lalaki ang kanyang asawa, ito'y dapat niyang bigyan ng pasulatan ng paghiwalay. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, kapag pinaghiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa, ng isang lalaki ang kanyang asawa na hindi naman ito nangamalong niya, at ito'y nag-asawa muli, ang lalaki nito'y nagkasala. Tinugok niya ang kanyang asawa sa pangangalo niya. At sino mong mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nangangalo niya. Amen? So, ibig sabihin po, kung ano ba talagang dinisign yung dalawa na maghiwalay na, pero kasal pa rin po kayong legal, hindi na po kayo dapat magkaroon ng relasyon sa iba. Kung baga, sige, maghiwalay tayo, pero kailangan pangatawanan nyo na hindi kayo pwedeng makisama sa iba. Kailangan nyo po ba ng legal na kasulatan para talagang legal siya na talagang kayo'y hiwalay na. Diba? Yung mga divorce, yung mga annulment, yung mga legal separation. Hanggang walang papeles o legality yung inyong paghiwalay at nakisama kayo sa isang sinasabi ng bagong minamahal na hindi ko na makasundo yung asawa ko samantalang ito magkasundo kami. Kasi nga po kahit ang pag-ibig ay nagagamit ang demonyo. Kasi ang demonyo pwede magmukhang mahal. So, hindi po totoo yun. Kahit gano'n yung kamahal, kasundo, yung kinakasama nyo ngayon, araw-araw po kayo yung nangangalo niyan. At ang pangangalo niya ay sa mortal sin, sa pattern of faith, hindi po kayo pwedeng nangangalon kapag kayo po ay nangangalo niya. Parang ko ba? Sinabi po yun ang kaibigan namin, pare. Hindi ka pwede. Baka may simba ka na simba nung number 2 mo. Puso mo ka pa ng ostya. Kasalanan po yun. Kasi ang nire-receive po natin is yung katawan ng Kristo. Tsaka kailangan mag-confess. Pero bakit hindi mo mamahiwalayan? Hindi pa naman huli lahat eh. Ibaba lang ang pride. Yes. Kasi, alam niya, sabi ko nga, lagi kong sinasabi, hindi yung magandang eskwelahan ang pinagdadalahan ng anak, hindi yung mabili mo lahat ng magagandang gadgets o magandang bahay sa anak, ang mapapakita na talagang mahal mo sila. Ang mapapakita mong mahal mo ang yung mga anak is mahalin mo muna yung kanilang inan. Mahalin mo muna yung kanilang ama. Kasi, tinatanggal mo sila ng karapatan o kaligayahan na magkaroon ng isang buong pamilya. Amen? So, kung mahal mo ang anak mo, sige, hindi kayo nagkakasundo ng asawa mo, pero mahal mo yung anak mo eh. Huwag mo siyang pagkaita ng totoo niyang inan. Dahil kahit isang pong number 2 mo, number 3, hindi mo kayang palitan. Amen po? Tama yun. Alam mo, yung paghiwalay na yan, ano, yung mga kasulatan, divorce, annulment, legal separation, alam mo yan, eh talagang inano lang yan, pinayagan lang ng tao yan, pinayagan na lang ng ating mga pamahalaan, no, yung ating batas. Pero sa batas ng Diyos, hindi pwede ito. Kasi kagaya nga ng sinabi na, eh bakit daw kung gusto mong hiwalayan ba yung asawa mo, eh inutos din ni Moses, sinabi kay Jesus, gamong kumuha ka ng kasulatan. No, eh pero sabi, maliwanag naman daw kung siya'y nangalun niya, iniwan ka lang muna siya na ganito. Pero hindi naman natin bigyan talaga ng kapatawaran upang mabuo lamang natin yung pangalagaan natin. Kasi sa mag-asawa, ang pinakamainam dyan, unang-una, yung ang mga anak na eh, hindi na yung ating sarili, hindi na yung ating pride. Totoo lang po, pagka ang isang tao, lalaki man o babae, ay nagkakaroon ng pagkakasala, pagkakamali, eh dapat ihanda yung bawat isa, yung kabilang panig na magpatawad. Parte yan ng landas natin patungo sa Diyos. Kapag ikaw, napakalaki ng puso mo sa pagpapatawad, malaking bagay ito sa Diyos, sa relasyon mo sa Diyos. Ibig sabihin, natutuwa ang Diyos. Mahirap na ipaglaban natin sa sarili natin, eh nagkasala siya, kaya ko naman din gawin. Pero hindi ganun talaga. Dahil ang sabi nga ni Lord, siyempre, eh
magpatawad tayo sa kahit na nagkakasala ngayon. Kung dumarating kasi sa pagkakataon na talagang yung nagkasala, nakakapit na maigi yun sa kanyang yung kanyang relasyon, sa illicit relation niya, no? Kumapit na siya ron, talagang pinanindigan niya na yun, pananagutan niya na lang yun sa Diyos at ipagsusulit niya yun. Kaya dapat malaman ng bawat isa kung paano binuo ng Diyos ang marriage. Ang marriage, yung nawag sabihin, marriage, ito yung marriage ng babae at lalaki lamang. Ngayon, para matawag na marriage talaga, meron na ano siya, yung pamilya, meron muna sacrament of marriage. Kasi ang pagsasama lamang ng dalawang tao, nawag sa simbahan o kasal, ito eh, hindi natin matatawag na pamilya. Kasi yung bawat isa ay nagkakasala. So, yung mga anak nila, yun na sinasabi nga, yung bunga lang din ng kanilang pagkakasala. So, mahalagang mag-isnong isip ng bawat isa, lalo ng babae o lalaki, na naku, dapat pala kung ano man itong ginagawa ko. Kaya ngayon yung kinanta natin eh, mahal mo pag-ibig ba yun? Pag-ibig na walang dalalayo, kahit sa tao, kahit pa sa Diyos, wala kang dalalayaan. Di ba, sister? Ako. O ngayon, ano ngayon ang solusyon sa mga ganyang nangyayari na o yan na, through Facebook, through Messenger, nagkakaroon ng bawal na pag-ibig na walang dangal. Ito po yung pwede nating solusyon. Nakakilala naman po tayo sa Panginoon, meron din tayong mga experience sa buhay natin mag-asawa. Kung natandaan po natin na ang kasal ay isang commitment. Amen po ba? Alay, commitment. Ibig sabihin, nung kinasal kayo sa simbahan, hindi lang yung mga bisita, hindi lang yung mga magulang nyo, kapatid nyo, abay, ang mga nandoon. Una sa lahat, committed kayo sa Diyos. Siya yung bisita, saksi na hindi niyo po nakikita. So a man, a woman, and God, committed kayo sa Diyos. Kaya kapag kayo ay naghiwalay, parang nakipaghiwalay na rin kayo sa Diyos. Ngayon po, kinakailangan naman, di ko sinasabi, for better or for worse, so, sa buhay mag-asawa, mas mag-focus ka kapag dumadating na yung mga paghihirap. Mas mag-focus ka kapag dumadating na yung mga kalungkutan. Kasi doon kayo patatatagin. Kumbaga, sabi ko nga, huwag mo namang center si God. Center. Pag halimbawa, ang babae at lalaki, ang nanay, ang tatay, yung isa, yung kanyang apoy, humihina na humihina. At malakas si tatay, siya'y magbibigay ng liwanag. At kung pareho na sila namamatay na dahil sa sobrang mga problema at mga pride, pataasan ng ego, ang Diyos si God, siya naman yung magbibigay ng apoy sa nanay at sa tatay. So talagang kailangan at napakahalaga ni God. Di ko ba? Kasi namatay na kayo pareho eh. Kaya kung pareho na kayo namatay, unti-unti na nawawala ang pag-ibig, ang respeto, sabihin niyo, stop! Punta tayo sa ating referee. Mr. God, God's word. Napakahalaga po talaga ni Lord eh. Kapag usually ang mga nagkakahiwalay is wala si God sa pagmamahala nila. O kung nandun man, hindi nila sinunod si God. Yung kanilang personal will, not God's will. Tama yun, no? Kasi dapat na natin maintindihan ng bawat isa ang magpapatibay lamang ng relasyon ng mag-asawa itong ating ugnayan sa Diyos. Kaya alam mo, ang number one din talagang binagaan mo dyan kahit wala dyan sa illicit relation. Kasi kahit na merong nangaliwa yung isa, nangaliwa yung babae o lalaki, ang number one naman talaga dyan yung pride. Bakit? Nasasaktan ka. Nasasaktan tayo. Pero kung ang pride natin ay ibababa nga daw natin, sabi nga, tatanggapin natin ano man yung sakit na naramdaman natin na binigay sa atin. Ito'y kasama ito sa tinandas na ating tinatahak bilang mga anak ng Diyos. Hindi naman tayo magiging malalang masyado agad kung tayo ay walang mga sinusumbok ng mga problema o mga kung anong sakit na nararamdaman natin na nakukuha natin sa ating kapwa. So, ang mainam na maging matatag lang tayo dahil talagang hindi tumitigil ang Diablo kung paano niya sisirain ang bawat isa. Dahil yun lamang ang kanyang gustong dumami yung kanyang ma-recruit. At tayo naman, siyempre,
nandiyan naman si Lord, hindi naman siya nagpabaya sa atin, hindi naman siya nagpapabaya, at inahangkin naman talaga tayo mga anak, angkinin din natin siyang dalit, no? Angkinin din natin siyang ating ama. Sabi nga eh, noong di pa natin, sabi nga sa Galacia, chapter 4 verse 8, noong hindi pa ninyo kilala ang Diyos, o to, kayo ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ano-ano itong mga Diyos-Diyosan? Yung mga nagagawa natin, mga pagkakasala, pagsamba kung ano-ano, sa bisyo, ano yung nasisihan tayo na makamundo, no, makasanlibutan. O ngayon kilala na ninyo ang Diyos, o tamang sabihin kilala ka na ng Diyos, o bakit pa tayo babalik sa mga alitong turing na sa katutubo na wala ang mangbisa at walang katuturan. So ibig sabihin, bakit pa kailangan natin balikan kung tayo ay nakakilala na? Kaya mahalaga na ang mag-asawa talaga ay magkaroon ng ugnayan sa Diyos para ang lahat ng ang mga anak nila, no, sa kanilang paglilingkod, ang mga anak nila ay maturuan nila, mabigyan nila ng spiritual food, no, mapakain nila. Kaya yun ang pinakamahalagang dapat na bigyan ng pansin ng mag-asawa kauna-unahan ang kanilang relasyon sa Diyos. Kumbaga ako, personal life testimony. Kumbaga, titignan nyo kami ni brother ng asawa ko. Kung nyo kami nakikilala, siguro tingin nyo sa amin parang si very loving kami. Very loving kami, no? Kaya parang di kami nag-aaway, no? Pag nakikita ng tao, no? Pero kung tutusin ko, dumating sa buhay namin, muntik na kami paghiwalay. Pero salamat na lang nakakilala ng kay Lord. Kasi ang babae, talagang yan na talagang pag yun ang bumitaw, bitaw talaga. Kasi yung mga, usually yung mga babae matatag sa emotional. Dahil sa mga anak. Pero dahil nga sa nakakilala ako sa Panginoon, masasabi ko na hindi ko piniling magpipaghiwalay sa kanya dahil una sa lahat, inisip, kapag nagkakasala siya sa akin, nagkakamali, una inisip ko, ano yung mga mabuting ginawa niya sa akin. Inisip ko lahat, mabuti lahat. Pangalawa, inisip ko, ano naman yung mga kasalanan na gawa ko sa kanya. Then after that, ang equal is forgiveness. Tama. Pagpababa ng pride. Tsaka alam nyo, ang magandang mundo, ang kapayapaan sa mundo, nagsisimula sa mag-asawa. Tama. Sa loob ng tahanan. Tama. Kaya nakikita natin, napapanood natin sa mga TV, mga patayan, rape, ang manalang anak, nire-rape pa eh. Kasi mula pa lang sa mag-asawa, nakita ng anak, ang hindi magandang pagtitinginan. Wala ang Diyos, namumurahan sa harap ng mga anak. Pati kapitbahay, alam niyo, pinag-aawayan nila. Hindi po ganun ang mag-asawa. Tulad nga na sinabi, kayo'y isa na lang. Pag sinaktan mo yung asawa mo, ikaw po nagmamay. Kaya ako, nabibless ako, sabi ko, salamat Panginoon. Ganun pala ang way. Pag galit na galit ka na sa asawa mo, ano ba yung mga magagandang ginawa niya? At ano yung kasalanan ko sa kanya? Ang magiging resulta, pagpapatawad. Kasi, kahit ano pa yung nagawang sama ng asawa mo, kahit ano pa yan, sabi mo, grabe-grabe na. Isipin mo ang pag-ibig sa akin ng Diyos. Walang kasalanan. Walang bahid ng kasalanan, pero nagpapako sa krus. Holy, banal. Para sa ating makasalanan. Dapat tayo yung nakapako eh. Pero ganun. Ngayon yung asawa mo, ganun lang yung ginawa. Hindi mo makatawad. Yes. Sino tayo eh? Makasalanan din tayo. Kung talagang si Kristo ay nasa atin, matuto tayong magpatawad. At alam nyo, ang pinaka-the-best na kind of love na may bibigay mo sa asawa mo is unconditional love. I love you not because, but in spite of. Kahit ano ka pa, mamaling ko kahit yung kapintasan mo. Ganun ang totoong pag-ibig. Talagang, kasi yun po yung nararamdaman ko ngayon eh. At nakuha ko po itong pag-ibig na to sa Diyos na kasi unconditional yung love na sa akin eh. Sabi ko, Lord nga, binibigyan ako ng unconditional love eh. Ako pa hindi magbigay, tinanggap ko, binibigay ko. Kaya sabi ko, kahit ano pa yung asawa ko, inatanggap ko yung kahinaan niya. At ako, para sa Diyos, magpapago ako para sa kanya. Kasi, mahal ko siya hindi dahil sa, hindi, in spite of. Ganun po dapat ang condition natin sa ating mag-asawa. At kung sabi ko nga, kung mahal mo ang iyong mga anak, mahalin mo una kanilang ina, mahalin mo kanilang ama. Bumuo ka ng pamilya. Dahil ang pamilya nito, pagbuo at ang Diyos ang sentro, hindi na kailangan ng divorce, hindi na kailangan ng annulment, wala na maghihiwalay,
wala na. Kasi ang Diyos magsisimula sa tama at sa mag-asawa. Ayun na, mahirap. Kasi bakit nga ba humahantong sa paghiwalay? Yan nga nasabi natin kanina, ano, isa lang yung pinakauna dyan, yung bride. Pero yung pera, hindi gano'ng problema yan eh. Sanay naman tayo kumain ng talbos ng kamote, sausaw sa asin, o sausaw sa patin. Basta maayos lang ang relasyon. At nagkakaunawaan sila, may respeto sa isa't isa. Hindi pwede maghiwalay, huwag lang maghahangad ng masyado na hindi kaya. O kung ang babae masyadong materialismo, gustong-gusto niyang yung nakikita niya sa kumari niya, sa kapitbahay, gusto niya meron din siya, puklasay niya yung asawa niya na ganito ang gawin, mag-abroad, akala niya ay pag-abroad o kumita ng malaki, kaya minsan ang lalaki nakakagawa ng hindi maganda na gumawa ng ibang illegal na gawain, kumita lang, napakahirap dapat maging ano tayo sa pag-unawa sa ating asawa, kung kukunti lang ang pera. Pagkasi, natural yan na ang babae yung tagahawa, kaya nga, di ba, meron tayong binibiaras, no? Sa oras ng kasal, di ba ba, babae yung magkaano ng pera, no? Kaya dapat na anuman yung pera na yan at nagkakasundo at tapat ang mag-asawa sa isa't isa, sinasabi yung pinagkakagastusan, o love, ito yung ginastos natin. Kailangan, para ka rin ina-account, no? Pakita mo sa asawa mo yung respect mo sa kanya na pinagpapaguran niya para sa inyong pamilya, no? Isa muna tayong awitin uli para sa ating istasyon. Sa mga
Meron kayong
Pag meron kayong pag-aaway mag-asawa, huwag nila isama yung mother-in-law nyo. Siya father-in-law. Kapag hindi mo nga, hihiwala yung lalaki at... Tama. Yes. Mag-usap kayong dalawa problema nyo yan. Kasi minsan nakakagulo pa yung bayaw, ipag. Yes. Di po ba? Problema nyo yan eh. Problema nyo yan eh. Isolve nyo. Di po ba? Mali ba na lang kung, halimbawa, masasabi natin na talaga sobrang grabe-grabe na kailangan na yun na. Pero hanggat maaari, labas sila sa problema nyo. Kasi kayo ay nagsasabi. Yes. No? Atlanta. Tama yan na, no, tungkol sa sinabi mo na dapat gawin ng mga manugang, no? At ang mga piyano naman na dapat maingat din sa pagsasalita, lalo na po, dahil babae yan, siyempre may mga pagkakataon na baka makapag-iwin yung salita, eh maka very harsh, no? Yung mga sakit, yung dami ng yung babae, yung manugang na babae. Ingat ang nanay, kung siyempre yung mga nanay, yung mga biyan ng babae, mahal pa rin niya yung anak nilang lalaki. Tapos baka nagkukulang yung anak na lalaki, siyempre magaling na gabi ka na dyan sa iyong manugang na babae. Dahil eh, dati nung binata pa yan, lagi meron, dahil yung nanay, ikaw nanay, halit mong alit sa'yo, akap ng akap. No? Tapos ngayon nakapag-asawa na nagkulang na yung anak mo sa'yo. Ngayon, kung magagawin mo naman, galit ka na dyan sa manugang mo. So hindi ganun, gunawain natin sila, pamilya muna. Sabi nga, dagka tayo nagkaasawa, yung ating pamilya, yung ating tatay, nanay, mga kapatid, second ano na lang yan, second family na lang yan. Kung baga sa ano, malalagay na dito yan sa other family o sa other relatives, sa relatives na lang. Pero mag-focus na tayo sa pamilya, kaya dapat, pamilya tayo na nakapokus, pero ibig sabihin, huwag pa rin natin pababayaan yung pinanggalingan natin. Dahil lalo na kung, ang pinakamasakit niya lang naman kasi kumisan, ano, yung anak mo babae. Nakapagtapos yung anak mo babae, ang ganda ng kinikita, nakapag-asawa ng lalaki na lasinggero, barkadero lang. Tapos, yung kinikita ng anak mo babae, imbis na may tulong sa'yo, binibigay pa ng buong buo doon sa lalaki na walang tatrabaho, batugan. So, ito yung masakit sa parte ng mga magulang, na dapat ang babae, yung anak na babae, tuloy lang ang suporta sa kanilang mga magulang. Ngayon yung lalaki, dapat magsisikap. Dahil sabihin niya, dapat sabihin niya nga, mahal, sabihin niya sa asawa niya na, yung mga magulang mo, dahil maganda kita mo, bilhin mo na lang ako bubuhay sa iyo, sa kita ko. Kung ako sa ko, biram na lang ako sa'yo. So, ganun dapat na nagiging ugnayan para nararamdaman yan ang iyong mga biyanan, yung lalaki o babae. Kung isa ang lalaki, hindi masyado eh. Dahil ang lalaki, konting kung ano lang, ito ay Panginoon, Panigarito, okay na. So, napakabilis ng ating topic. Ano, itutuloy natin ito si Sana. It's really itutuloy natin kahit 11 to nasa 4 pa lang tayo, no? So, sana sumubaybay pa. Batiin mo muna yung mga kuwan mo. Ang dami ngayon. Batiin mo sila. Ang dami na eh. Hindi, ganito na lang. Mamaya ko na lang babatiin sa bahay. Kasi sabi ko nga po, meron na po akong commitment kay Lord na may every day, as in 365 days, walang day off, 24 hours a day, 7 days, ano ba yun? 7 days a week. Lagi po ako mag-Facebook live sa mga Facebook friends ko. At araw-araw, ipagsasamahan natin yung salita ng Diyos, yung gospel. Yes. Tapos ang mabuting balita sa araw na yun, everyday, ay mag-calling leading ng Holy Spirit sa akin na i-discuss ko sa mga nagiging regular natin kasalanan, halimbawa, temptation, forgiveness. Ayun po, may kasama pang Bible verse. Yeah. So araw-araw po yun. At ginawa ko po 3 o'clock habit. Every 3 o'clock, para matatandaan nyo na 3 o'clock. Nababago lang po ang oras kung hinakad ako. Yun po. Yeah. Tapos po, yung mga nagsimula po ako ng August 5, yung hindi po mga nakapanood, pwede nyo po tingnan yun sa timeline ko. At kung hindi ko naman kayo friends, pwede po kayo pumunta sa YouTube. In-upload ko na rin po yun. Ita-type nyo lang po, open yung YouTube, then type nyo Angelica Dorde. Dorde po, D-O-R-D-E. Yung nahirap ako sa ating video yan. Dorde? Okay, yun po, Dorde. Angelica Dorde, in-enter nyo na yun, nakikita nyo na po doon yung mga talk, mga topic ko. Sa mukha na ba ng love your enemy? Commitment in marriage with God? Yung pong live Facebook namin.
argument ko. Okay, na batiin natin sandali yung ano natin si Janet, no? Good morning sa iyo, Vicky, Jonaldo, Analisa, Eve, Bienseho, Sinaida, Natividad, Mary Joyce, Malinaw, hi, anak, aking anak din si D.I., bunso ko, si Dayan, at yung aking kumare, si Milagros Canacion sa U.S., California, Sheila Corbera, at Tita at Christy, Sister Christy, no? Ang magandang umaga sa inyo, salamat sa inyong pakikinig. Ay, sana natin sa isang maikling panalangin, Sister? Opo, sa alamat na nag-resign namin. Panginoong Diyos, napakadakila mo, karapat-dapat kang purihin, karapat-dapat kang sundin, paglingkuhan, mahalin. Ikaw nawa ang laging maging una sa aming pamilya, lalo sa buhay mag-asawa, Lord. Maraming maraming pong salamat sa mensahe mo, Lord. Alam ko po, ginamit mo lang po kami upang mga high-tech na ginagamit ng Satanas upang magkahiwalay ang mag-asawa, upang laging pumasok ang pangangalun niya, ay magbigyan mo ng liwanag na hindi pa huli ang lahat. Amen. Pwede pang buuin ang pamilyang nasira. Kailangan lamang ng pagbababa ng pride, kailangan lamang ng pagsunod sa iyo, Panginoon, pagpapakumbaba. Panginoon, ibinigay mo sa amin itong asawa namin ng legal. Harap ka na ikinasal kami. Ipaglalaban namin ito, Lord. Hindi namin hahayaan na magpatuloy sa pagkakasala. Lord, dalangin ko po ang buong kawan ng Jesus once. Patuloy mo kami gamitin upang pamahagi ang mabuting balita. Dinadalangin mo namin ang bawat nakikinig, ang bawat pamilya, ang bawat mag-asawa na Panginoon. Ipuin mo sila ang kanilang espiritu upang magbalik loob sa iyo. Lord, ipuin mo lahat ang tao sa buong mundo na laganap ang hiwalayan, ang divorce, ang annulment. Lord, masama na po talaga ang mundo. Pero dahil sa iyong kabutihan, sa iyong pag-ibig, ikaw ang gagawa ng paraan upang muling mabuwang kanina nito. Pero sabi nga po, sabi ko nga, nasa Diyos ang awa. Umilis po tayo. Wala pong magyayari himala na magkabalikan ng mag-asawa. Ang tayo ay mga marami pong salamat sa mga Facebook friends ko na nanood ngayon. Ayan po, nandito po tayo sa Radyo Bulacan, 103.9 FM, kung itutunin nyo po sa inyong radyo. Anyway, magkita-kita po tayo mamaya, alas 3, 3 o'clock habit. Ang ating spiritual na pagkain ay ang gospel. Maganda po, tungkol po sa flaming yung ating faith, kung paano natin mapapainit yung ating relasyon sa Panginoon. At ang topic tungkol sa money po. Kung paano natin ayusin ang ating mga pera, paghawak, ayon sa God's Word. To God be the glory!